mo naman sa kanya. Akala ko sa amin ito. Wala, hindi ako kasama dito eh. Wait, hindi pa tapos yung kanta natin. Happy birthday to you. Teng, teng, teng. Happy birthday to you. Wala sila. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ano wish mo? Ano wish mo? Gulat ako. Ito ba? How old are you now? Siguro yay! Yay! Nahihiyakan. Ayun na to. Nahihiyakan. To you. Wala ba? Minsan lang yung... Johnny begins party. Bukat sa tayo ng